Yun mga manoy, luto ng pansit ba to? Nandito to. Yun. Mas maganda yung may sabaw-sabaw ng konti. Kain na na. Yan! Iyan! Dali mo! Dali mo! Yan! Balik ka. Balik. Balik ka. Yun mga manoy, magluluto tayo ng pansit bato. Yan, pansahog, manok, sibuyas, bagyo beans, repolyo, carrots. Yun mga manoy, magigisa na tayo. Gisa na tayo mga manoy. Sinama na yung bawang sa sibuyas. Yan ang sahog. Meron paminta. Limang paminta. Palambot-lambutin lang yung sahog. Sahog kasi natin yung ano eh, native na manok. Kaganyan siya. Yan na mga manoy. Kulo na. Yung repolyo natin mga manoy. Tapos yan, bagyo beans sa carrots. Panlagay sa pansit. Pansit ba to? Lagay natin yung gulay. Lagay na rin natin yung pansit. Yun to. Muntik na kasama. Yun o. Yun, kulang ang tubig, sinipsip na. Dagdag. Yun mga manoy. Dadagdag pa tayo ng tubig niyan. Sisipsipin pa yan. Sarap. Bango na. Lalagay pa tayo ng repolyo. Lalagay tayo ng repolyo.
toast natin. Dapat na siyang maluto, mga Manoy. Pansit bato ni Manoy. Malayo-layo pa pinanggalingan yan. Galing pang Bicol yan. Yun, luto na, mga Manoy. Yan na. Yummy. Pansit bato. Yun, mga Manoy, luto ng pansit bato. Nandito to. Yun. Mas maganda yung may sabaw-sabaw ng konti. Kain na na. Ayan na, mga Manoy. Ayan na. Mainit. Sarap. Sarap pag bagong luto. Kain. Init. Pag hindi natin maubos, mamimigay tayo sa kapitbahay. Ayan na. Habol pa, mga Manoy. Lagyan natin ang kalamansi. Ito. Init pa. Init.
Pero masarap kung mainit pa. Sarap kainin. Ihip, ihip. Solve na. Yan, mga manoy, ubos na. Hanggang dito lang muna. Bye-bye.